Hey guys! Welcome back again sa aking Liz Tech channel. So ngayon is, andito na nga ang ating pinakabagong Realme flagship smartphone unboxing and review. Alam kong kaka-launch lang nila nito and the price reveal na rin nila. So I know you guys been very curious now kung ano yung performance talaga niya. Kaya naman excited akong i-share sa inyo yung experience ko with this newest flagship of Realme and the first ever 5G smartphone nila. This is the Realme X50 Pro. And diba amazing guys, because this smartphone is already powered by Qualcomm Snapdragon 865 with its 5G dual mode. Not only that, kasi 65 watts super dark charge na rin siya. With of course, yung screen niya guys, may dual selfie cam na rin siya. And 64MP quad camera na may 20 times hybrid zoom. So, excited na akong i-share sa inyo yung experience ko sa camera din ito later. So, yun naka-Techies, huwag natin patagalin pa guys. Mag-unbox na tayo. So, this is the X50 Pro box. Makikita nyo naman, diba? Yellow yung color as usual. Then, the brand name. Then, sa likod yung specification. Then, let's open. By the way, guys, the color that I have is moss green. So, you can see there later ang other variants or other colors nila. So, here we have mini box. Then, sa mini box niya, guys, we have free clear case. Ayan. Realme guide and Realme warranty. You can see here is the phone. Let's set aside this first to see its other accessories. So, here may USB Type-C cable tayo. And we have this 65 watt. Makita dyan ang laki-laki ng charger nila, guys. Sa ilalim ng lalagayan ng cable is nandito naka-place ang pin ejector. So, ayan, wala nang laman. And it doesn't have a free earphone. So, maybe you can buy na lang. So, ngayon, is let's go on directly sa unit guys. Excited akong makita si moss green. Kung naalala nyo guys, may other colors sila at yun yung hawak-hawak ni Alodia, diba? Ang ganda, right? Here guys, ayan, ito na yung unit. Ayan, you can see there sa screen ang in-display dual selfie cam niya. So guys, yes, you heard it right. Meron siyang Ultra 6 cameras. And now, tanggalin na natin yung sticker sa likod. Wow! As you can see, this is the moss green color. Kakaiba yung design nila ngayon, guys. Kasi paka-low saturation lang yung kanilang color ng design ng likod, which is nice. At alam nyo ba guys, itong likod niya is processed by leading industry AG technology. So, meaning to say, mas pinaganda ito, mas pinatibay. Yung low-key matte texture nila guys, ma-appreciate nyo siya because of its low saturation color. 'Di ba? Ang ganda. Lalo kapag natamaan siya ng light. Ayan. And napakaganda hawakan ng outer surface niya guys. And yes, this is made out of glass. And ito naman sa front, guys, is made out of glass. 3D Corning Gorilla Glass na rin siya. And ayan, napakaganda na tingnan at napaka-premium, diba? And yung placement ng camera nila, guys, is the same lang din naman. Pag ganito. And so, may 4 na camera. Yung main shooter po nito is 64MP. Ayan, wide angle na rin yan. So, ayan. Anyway, nakita nyo na yung design niya sa likod. And for me, I love it. I really like it. And medyo may kabigatan yung phone, guys. 205 grams siya. Made of glass kasi yung front and back niya. Kaya ganun. And here sa side niya, makikita nyo meron tayong power button. And ayan, dito naman sa left side, nakikita nyo yung volume rockers. And then sa upper part, sensor. Din sa lower part, guys, meron tayong speaker grills, USB Type-C port, and dito nila nilagay ang yung SIM card tray. And sa SIM card tray niya guys, makita nyo dyan na pwedeng lagyan ng 2 SIM cards. First, yung isa, SIM 1 is nasa front, then yung SIM 2 is nasa likod. Pero wala siyang slot sa SD card. Anyway, malaki naman na din yung kanyang internal kasi 256 na rin naman yung internal guys. Mahirapan ka ng anuhin yun, punuin. Ayan, so, yeah, nakita nyo na yung kanyang tray, yung buttons, yung design. And ano masasabi nyo guys sa moss green niya? Kasi for me talagang attractive na attractive siya. Very enticing and
Very nice, lalo na kapag natamaan siya ng light. Talagang low saturation lang. Ang ganda na dating niya para sa akin. Na nakita niyo na yung design, let's go on sa display. So guys, eto na. Kasi si X50 Pro, meron siyang 6.44 inches Samsung Super AMOLED 90Hz display with 180Hz ultra high sampling rate, which improves the gaming speed and the touch response of the device. Kaya napaka-smooth na niya, lalo na sa gaming, guys. So ayan, nakita niyo na yung display niya, very nice. Ang lutang na talaga ng display niya. And iba nga talaga yung Super AMOLED, guys. Sobrang ganda ng display niya. Ang ganda ng icons, napaka Full HD na talaga. And guys, yung screen resolution nito is 2400 by 1080p na rin. So, enjoy ka na rin lalo na sa mga YouTube videos and ang ganda. Mga features niya guys, makikita nyo rin on top. Meron siyang screen recording, OSIE visual effect, meron siyang eye comfort which is very important. NFC guys, meron na rin realme share, assistive ball, and meron siyang screencast din. Ayan, nasa pinakababa. And guys, Dolby Atmos na rin siya. So, mas pinaganda na yung kanyang sound quality. Ayan. So, nakita nyo na yung features. Let's go on sa camera, guys. Eto malupet kasi si Realme X50 Pro, kaya niya yung 4K video. Yes, sa rear cam quality. And sa front cam naman, of course, meron tayong 1080p at 30 frames per second na choice din. Sa video nito guys, sa rear cam or sa front cam, may ultra steady mode na rin. Pwede mo rin siyang i-max, of course, kung gusto nyo mas malawak yung kuha, no? And not only that, kasi may night mode na rin. And nagustuhan ko dito guys, kapag mag-video ka sa rear cam, is may wide siya. So, while nag-video ka, may wide. So, may enjoy mo, makukuha mo lahat ng yung view talaga ng kukuhanan mo. So, maganda kasi hindi lang sa picture, pati sa video guys, may wide. So, yung front nga niya is dual, diba? As you can see there. Meron siyang Sony 32MP wide-angle cam. 80 degrees na yung kaya niya. And, dinagdagan pa ng pangalawa niyang cam, which is the 8MP ultra-wide-angle, na kaya yung 105 degree. Kaya naman, nagsiselfie ka, malawak na yung coverage niya. So, yun yung maganda sa front. So, sa rear cam, guys, makikita niyo rin dyan na meron siyang 64MP, diba, na main camera. And yung main camera niya guys, ultra high resolution na rin. And wide angle na rin yung camera. So, mas dinagdagan pa sa second cam niya na 8MP, which is the ultra wide angle. And for macro cam na rin. Then 12MP Telecam. So, maganda kasi may Telecam na rin siya. Maganda yan sa low light, guys. And then, meron siyang 2MP black and white portrait cam. Ayan. Meron siyang night mode. Meron siyang tripod mode. Ayan. So, kung mag-picture ka, guys, kung steady, gamitin mo yung tripod mode, mas magiging maliwanag yung kuha kapag ka naka-tripod mode. So, maganda na nga yung night mode niya, lalo na nung tripod mode. Meron siyang ultra 64MP mode din. And ultra nightscape, like what I have said a while ago. Super nightscape, then panoramic view. Ultra macro mode. So, ang dami-daming features actually guys na may enjoy mo sa kanyang rear cam. Sa front cam, almost the same lang din naman. Papakita ko sa inyo yung kuha ko with the wide angle. Ayan, ma-appreciate mo yung quality, no? Yung sharp details ng photo, coverage ng wide angle, very nice. Makukuha mo talaga yung pinaka-view talaga. And makikita nyo rin dyan guys yung 20 times hybrid zoom. Sa Food Panda na billboard, malayo yan, diba? And makita nyo yung kapag ka na 20 times zoom na. Very clear. Sorry sa mga wires. Pero ayan, makita niyo, 'di ba? And ipapakita ko rin diyan sa inyo yung kuha niya na may ultra steady mode. Ayan, yan yung kuha. Sa kabila naman yung max. So guys, makita niyo talaga at ma-appreciate niyo yung 64MP na quality ng camera niya. Ang ganda. So, gustong-gusto ko yung rear cam niya, lahat ng camera sa rear cam kasi nagko-function talaga lahat. It works really well. Ang ganda, wala akong masabi. So, sa front cam naman tayo. Sa front cam, guys, explore ko, tinest ko yung kanyang filters and there makikita nyo kung gaano kaganda yung mga filters din niya. Yung portrait niya, makikita nyo kung gaano ka-decent yung blur effect. Talagang high-end phone na talaga yung hawak mo kasi ma-feel mo yun sa quality ng camera. Ayan, so makikita nyo yung mga photos ko dyan kung gaano ka-decent. And ipapakita ko rin sa inyo yung video ko, of course, kung gaano siya kaganda sa video with, of course, the UIS. Hi guys! This is a front video quality na X50 Pro 5G and nasa 1080p at 30 frames per second. Nakaset to ng Ultra Steady. Ayan.
This is the ultra steady mode. And one more thing, nakalimutan ko ipakita sa inyo yung slow-mo video niya. So sa slow-mo naman niya guys, kaya niya yung 960 frames per second. Pwede siyang gawing alternative kung wala kang DSLR, hindi mo dala, pwede nang gawing camera guys. Ang ganda ng rear cam niya. And of course yung front, pwede na rin. Let's go naman guys sa kanyang whole system or specifications. So diba, as what I have said a while ago, Qualcomm Snapdragon 865 na nga siya. And meron siyang 12 GB of RAM and 256 ROMs. And yung GPU Adreno pa niya guys, X650. Ang laki na rin nun guys. And pagdating sa kanyang battery guys, meron siyang 4,200 mAh battery. With of course, a 65-watt super dart charge. Anyway, ipapakita ko dyan sa inyo yung performance ng battery niya. So from 12% guys, naging 95% agad siya for 30 minutes of charging. So see, ganun kabilis yung kanyang charging guys. Training naman, 3 hours ko siyang ginamit guys. So 1 hour for YouTube, 1 hour for FB, and 1 hour for Genshin Impact. And nabigat na gaming app yon. So try natin yan kung ilang oras ba or ilang battery life ba yung makukuha niya for 3 hours. Ayan guys, from 100%, nakita nyo naman, ginamit namin siya for 3 hours. Naging 64% lamang siya. So 36% lang yung kinuha sa kanya. Diba? Amazing yung battery performance ni Realme X50 Pro. And alam niyo naman yung resolution niya. High resolution na siya. Super AMOLED na. And sobrang bigat na gaming app na yon. Imagine 7 gig na yan, diba? Naka 90 Hz pa yan, yung experience. Pero ang ganda, hindi siya mabilis kumuha ng battery life. So, ganun ako na-amaze kay Realme X50 Pro, guys. Napakaganda. Pinaganda talaga nila yung performance ito. Not only sa battery, pati sa gaming. Ang ganda ng quality. Anyway, papakita ko naman sa inyo dyan. Yung gaming niya, guys. Makikita nyo dyan, guys, na very playable siya. And napaka-smooth. At yung graphic quality, guys, tingnan nyo naman. Ang ganda ng graphic quality. Mas ma-appreciate nyo pa to kapag nasa actual kayo. Like, ang ganda, napaka-bright, vibrant ng characters, ma-enjoy ka talaga, malaki yung screen, and ang speaker niya guys, malakas. Ayan, napakagibigat na game yan guys. Gaming app yan, pero ang ganda ng performance. So, di ba? Nakita nyo na kung gaano nga kaganda at solid itong Realme X50 Pro nila. Yung fingerprint scanner niya pala guys is in display na. Nandito na siya sa screen mismo. Anyway, ipapakita ko dyan sa inyo guys kung gaano ka-fast yung fingerprint scanner niya. Diba? Sobrang bilis lang din. Sa aking journey sa pag-test nito guys, like super nag-enjoy ako. Napaka-smooth ng performance niya sa gaming. Napakaganda ng camera performance niya. At napaka-solid din ng charging experience ko as well as its battery performance. So yan, at least nakita nyo na yung whole performance ni Realme X50 Pro. Kung bibili kayo nito, kailangan nyo siyang i-update 2 beses para ma-enable yung Android 11 na niya na version, and of course, yung 5G network. Anyway, ayan, tapos na natin siya na test, guys. Ano masabi nyo? And comment nyo below kung ano yung favorite part nyo kay Realme X50 Pro. And ayan, kung gusto nyong bumili nito, guys, bibigay ko yung link sa description box. At least alam nyo na yung price niya. And tell me in the comment section kung nasusulitan ba kayo sa kanya. Ayun, so maraming salamat guys sa panonood ng aking testing and review nitong X50 Pro. And
see you guys sa aking next video. Don't forget to like this video, share this video to your friends, subscribe to my YouTube channel. That's it, everyone, and see you again till my next video. Bye, everyone! Mwah!